What up, what up? Antay-antay lang tayo. Talking to the moon, trying to get to you, trying to get talk to me too. Wait, pala akong chat. Pop out chat. Hello, hello. Good fucking evening. Tignan natin. And now on YouTube. Lagyan natin ang hashtag. Crypto. If you have any questions, just let me know. I'll try my best to answer. If kaya kong sagutin. Wait, bakit ganon? Oh no. Hindi ko pala nabago yung photo. God dang it. Hello, Amfer. What's up? Kumusta ka? Man, lagi ko nalimutan i-update yung thumbnails. Yan ay tuloy niya ma-update. Lagi ko nalimutan i-update yung thumbnail. Playlist. Nasaan na? Hindi ko makita yung live streams. Done. Show less. What? Recording date is today. Philippines. Okay, I think okay na. Tagal lang mag-reflect sa YouTube mismo. Which is weird. Let me know if may questions kayo. Like about stocks, investing, saving, tipid tips, whatever. Channel. Ano ba tong YouTube? Ang tagal naman mag-update. May 4th. Try ko nga saan. I think naka-cash lang. Hindi para.
Mag-start ka ng pool funds. Yun yung plano, pre. Kaso kailangan ng lisensya eh. Hindi ka pwede mag-handle ng ng pera ng ibang tao pag wala kang license. Tagal ko na rin gusto gawin yun eh. Kaso illegal kung gagawin ko agad. Kasi may liability. Tapos parang kailangan ka na. Kailangan din mag-incorporate or I think partnership. Para yung separate entity na yun yung mag-i-invest. Tapos magiging parang fund manager lang. Yung yung gagawin ko. Sige pre, sabihan kita pag naayos ko na. Tawag din sa TikTok. Hello. Ay talaga mabago ng thumbnail sa YouTube. Nasa millions na ba yung port mo? Wala pa. Malapit pa lang. I think this year aabot na sa 1M. Yung sa stocks Pero pag pinagsama-sama lahat, magkano na nga ba? Wait lang, check ko. Almost, yeah. Kasi nasa 775k na ngayon eh. Mas babayaran ako ng 70k ng tawag dito ng GMA plus 70. So nasa 850-ish na, 845. Plus meron akong $1,000 sa eToro. So that's around 49. So almost 900 na. So kulang pa ng 100k. Pero hopefully this year like magkaroon ng capital gains or like extra dividends. Kasi yung biggest dividends ko na talaga is makukuha ko from GMA7 this year. Then yung ibang stocks ko naman is like maliit lang yung volume. So hindi rin ganun ka-significant yung earnings. Sa Binance pala meron akong 22k. Yeah, so almost yun yung goal ko nga this year, mahit yung 1M na cap. Yes, meron din akong US stocks pero ETF lang. Kasi I think it's much beneficial for you to buy ETFs. Kasi automatically diversified na. Tapos hindi ka like, 'di ba, pag namili ka kasi ng isa-isang stocks, pagka nalugi ka dun or like bumaba yung value ng stock na yun or like malugi yung business, then magsara sila or mabankrupt, 'di ba? Like talo ka. Like lahat ng pera mo mawawala. Eh kung mag-invest ka lang sa ETF, pina-follow lang nun or tinatrack nun yung S&P 500, yung 500 biggest companies sa US, then wala kang talo. Boss pa uta. Pwede lang. Lang ka na't kailan ka nag-start. Nag-start ako 2018 mag-invest. First crypto kong binili is 2018, then early 2018. Pero like, ang liit ng capital ko, 4k lang. Ilang taon na ako? 25 na ako. Lods, pwede ba mag-mentor? Yes, pwede yan. Mag-schedule ka ng one-on-one. Punta ka dito sa profile ko sa sa TikTok, and then may link dyan yung beacons. You can schedule like a one-on-one. 15 minutes lang yun. Or like, pwede tayo mag-extend syempre kung libre ka or libre ako. Tapos yeah, I'll answer your questions. Then pwede tayong like gumawa ng plano, no? Kung paano like may improve yung finances mo. And walang bayad yun, okay? Hindi ako nagpapabayad.
I don't like taking your money. mas magiging masaya pa ako kapag in-invest nyo yun instead of like ibayad nyo sa akin. Hello, good sir, good evening. Na-invest ka din ba sa na ano ko na yan? Nasagot ko na yan. Para mo diversify yan, boss. Ilang stocks yan, boss, sa PSE? Sa PSE, 8 lang yung 8 na lang yung stocks ko sa PSE. Kasi before, overly diversified yung portfolio ko sa PSE. Kasi around 30 plus, medyo na FOMO ako nung, 'di ba, nag-crash yung market. Lahat naman ng market nag-crash last year kuha ng COVID. So, medyo na FOMO ako. Ang dami kong biniling stocks. Dapat nag-focus lang ako doon sa alam ko talaga. So, yeah, learning experience din para sa akin. Pero kung ang ginawa ko is nag-bet lang ako. For example, yung GME7 kasi gusto ko talaga yung stock na yun kahit dati pa. So, bumaba siya around 4-ish pesos. So, kung dun ako nag-invest agad, no, halos sa doble yung pera ko sana. Almost. But, yeah, it's part of like yung learning curve, no investing. Talagang dapat yung bibilin mo is yung alam mo kung anong ginagawa and alam mo na like may future and merong competitive advantage. Marco, sasaba ka din sa stocks dahil sa akin. Nice. Yun naman yung gusto ko eh. Yun talaga yung goal ko kung ba't ako like, nagawa ng content. Parang hindi lang ako yung parang matuto or umangat, di ba? Para mahatak din ngayon. Hi sir, what do you think about Merrimart if you're a long-term investor? I think it's a good, isa pa yan. Isa pa yan sa mga na-miss out ko. I covered it bago siya mag-IPO. And then I didn't buy. Kasi nga yun, major FOMO din. Like, ang binili ko yung mga PSEI stocks and then walang volume. Although yes, kumita naman ako. No? Kumita ako sa JFC, kumita ako sa SMC. Ang dami din. Kumita ako sa LTG. But, if yun nga, yung mga talagang ni-research ko ng masinsinan. Like, katulad yan, Merrimart. Ini-research ko talaga yan. No? Kasi nga, ginawan ko din siya ng content. And ayoko naman mag-release ng content na like, parang bara-bara lang. So, ni-research ko talaga siya ng maigi. Para, pag ni-release ko is like, may substance yung content. And ayun, hindi ako bumili ng IPO, which is dapat ginawa ko kahit siguro mga 20k lang. But, na-miss out ko siya. So, it is what it is. Would you recommend multiple brokers account? Yes. Kasi, una dyan, sa isang broker account mo, dapat yung goal nun is like isa lang. Kung long term lang. Huwag mong paghalu-haluin. Kasi maghahalo-halo lalo na kapag hindi ka nagre-record ng like ng kinikita mo, ng pinapasok mong pera. Kasi ako lahat nung sinweldo ko since 2017, naka-record yun lahat. Lahat ng expenses ko naka-record yun lahat. Lahat ng pinasok kong pera sa investments, naka-record din lahat. So, kasi pagka pinagsama-sama mo, like for example, syempre nag-trade ka. So, malimit doon, kailangan mo mag-cut loss. So, like maghahalo-halo. So, isang broker para sa long-term investing, isang broker para sa trading. So, I think ganun yung ideal setup. And syempre may mga broker din kasi, online brokers na parang yung niche nila or yung specialty nila is for trading, no? So, like maganda yung charts nila, maganda yung research and all that. So, mas marami silang like tools compared dun sa like mga traditional lang na BPA trade, call financial. So, yun. Wait lang, catch up ako sa TikTok. How's your day? Okay naman. Kakagising ko lang ulit. Sobrang weird na nung tawag dito, nung body clock ko. Like, 5 AM kasi ako nag-start mag-work, tapos it ends at 2. Then after ko magtrabaho, sobrang antok na antok ako. So, like, post lang ako ng konti, social media, post, ready ng, like, next upload sa YouTube, answer ng comments and all that, emails. And then, after on, pag wala na akong gagawin, nag-nap na lang ako, tapos yung nap ko 4 hours. Iti-trade po ba kayo ng stocks? Hindi. Long term yung strategy ko. So, buy and hold lang ng mga dividend-paying stocks. Paano mo nalaman kung ilang beses nagbibigay ng dividends ang isang company? Ina-announce nila yon sa PSE Edge. You can go to PSE Edge. Google mo lang. Makikita mo doon yung dividends and rights.
And then you can go to, kung may BPI trade ka, andun kasing history ng dividends nila. So like yung history the past 10 years, makikita mo dun kung nagbibigay sila ng dividends the past 10 years. So nalalaman ko based dun sa previous dividend payments nila. So for example, si Globe, historically talaga, like the past, I don't know, like 5 years na, every quarter nagbibigay sila ng dividend. So that's 4 times a year. So ganun lang siya. Minsan kasi nagkakaroon din ng special like dividends. So that's an additional payment, no? Dun sa regular dividends sila. So GME7 is an example. Like usually once a year lang sila nagbibigay ng dividends. But ano lang, prediction lang to, like parang forecast. I think pwede sila magbigay ng special dividends this year. Although ang laki na nung binigay nila, no? Earlier this year. May chance pa nang bibigay sila later this year. Lalo na pagka maganda yung like income nila. Maganda yung cash flow. All throughout 2021. But I don't know. Parang prediction ko lang yun. Kung di man nila yun gawin, malaki ulit yung ibibigay nilang dividends next year. Kasi yung retained earnings sila nag-jump, I think from 2 billion to 6 billion. Ang laki kasi nung kinita talaga nila last year. So, solid. No risk ng buy and hold strategy. Losing your capital. And then, yung business is like hindi maganda. And then, mag-cut sila ng dividend. So, yun yung risks, no? Anong program nyo sa college? Anong company na to? Yung program ko sa college is Business Administration, major in marketing. Then, wait lang. Catch up naman ako sa YouTube. Nag-subscribe ba kayo sa Mondnisen IPO and ASEN FOO? Sa Mondnisen, mag-subscribe ako. ASEN, nope. I just bought ASEN stock, so I haven't read yung ano nila, yung tawag dito, yung prospectus, but I'm gonna read it sometime, I don't know, this week. Pag nagka-time. Kasi kakabasa ko lang ng annual report ng GME7 and yeah, it's looking really good. Ano naramdaman mo nung March 2020? Excitement na kinakabahan. Kasi nag-down ng almost 20% yung portfolio ko. And maliit pa yung investment ko nun, around ano pa lang, quarter mil. Yeah, 260 plus thousand pa lang yung ano ko nun. Yung portfolio ko nun. And then nag-down siya almost 70k. So, grabe, ewan. Sobrang kabado ako. Sabi ko, tama ba itong mga ginagawa ko? Ano ba to? May patutunguhan ba to? And then yun, syempre, kinontrol ko na emotion ko, hindi ako nagbenta. So that is like the dumbest thing that you can do kapag bumili ka ng isang stock. Bebenta mo ng palug eh. I don't like that. I don't like cutting losses. And then ayun, naglagay pa ako ng mas malaking capital and then I averaged down, no, doon sa mga investments ko na like DMC, yung mga sobrang bumaba talaga. Which is nabawi ko naman, no? And then kumita pa ako kasi nag-average down nga yung prices and then nung medyo naka-recover na, binenta ko din. Tapos, yun, kumita ako kahit pa paano. Idol, nililito ako sa stock buyback ni EMP instead na tumaas price, bumaba naman. Normal ba yun? Well, dapat kasi pag nag-stock buyback, yung tendency talaga ng stock is tumaas, no? Kasi umuunti yung supply ng stocks na nasa market. But yung current situation kasi sa Philippine stock market, it's flat, no? So sideways lang talaga or medyo nagdi-dip pa yung prices currently. But hindi si GME7, tumataas siya. 7.93 ata nag-close kanina. So almost 8 pesos na ulit. So yeah, yung mga doubters dyan, hello sa inyo. But yeah, in the long run, yung effect nun sa EMP, sa Emperador is like positive. Kasi ngayon, ano talaga eh, ang daming factors na nagda-drive like pababa or like ginagawa nga lang flat, no, yung market natin. Like politics, yung COVID, syempre, and yung sa China and all that. So it's just for the short term, hopefully, no. Kasi yung 2021 talaga is dapat we're on our way to yung recovery, no? Like pre-COVID. But
syempre, hindi naman mangyayari yun kung like yung cases natin everyday is tumataas pa din or like same levels lang. Dapat bumababa talaga siya and like yun, mas napapabilis yung rollout ng vaccine. Kasi doon magbabago yung sentiment eh. Lalo na sa mga international investors. Like, bakit sila mag-invest sa stock market natin, sa PSE? Yung mga nagte-trade, no? Bakit sila mag-invest dito? Kung like wala namang movement yung market and then walang volume, di ba? So, doesn't make sense. So, nagpapagalaw lang ng market currently, halos lahat is like local investors. Nung approach nyo sa portfolio nyo, is it passive? Combination of the two. It's passive kasi like, I don't really check on it on a daily basis. Like, sobrang active ko sa research. Bago ko bilhin yung isang stock, ni-research ko talaga. And tinitingnan ko talaga kung may potential siya magbigay ng magandang cash flow, no? Kasi yun yung priority ko ngayon. Since medyo maliit pa yung capital ko, hindi pa like yung nasa millions, no? Ang priority ko is magbigay ng cash flow sa akin para mas marami pa akong ma-invest, no? So, mas maraming like opportunity ako na makapag-invest. So, pagka mas malaki yung cash flow na pumapasok sa akin, yun. Mas marami akong stocks na pwedeng pagpilian, pwedeng bilhin. Actually, may nakita nga akong isang stock. Wait, share ko sa inyo. Not sure kung familiar kayo sa SMEs, like small and medium enterprises. Where is it? Ganda ng potential niya. Nasaan na? DVT ba yun? Hindi. IDC. Yeah, search nyo yun. IDC. Ital Pinas Development Corporation. Maganda yung financials. Solid yung margin. Hindi pa lang sila nagre-report ng December 31, 2020 na financial report, but tinignan ko yung 2019 annual report, solid. I think solid yung fundamentals, and yung competitive advantage niya is like they're building real estate na green, no, na environmentally friendly. So I think I'm gonna buy some soon. So medyo tumaas siya no nitong January, yung prices niya umabot ng 3.8, 3.7. Then ngayon nasa 2.4, 2.3 na lang siya. So yeah, I think I should buy some pag nagkaroon na ako ng capital. Kasi karamihan ng capital ko napupunta sa crypto ngayon since yeah, medyo dun yung hype. But yeah, anyway, just wanted to share that. So, okay ba mag-invest sa CAT? I'm not sure kung ano yung CAT. I'm sorry. So, I can't really comment on that. They also have other bonds. Wala akong bonds, stocks lang. I have stocks, I have crypto, I have REITs, I have ETFs. Try Aboitiz. I have Aboitiz Power. Wala akong AEV, but I have Aboitiz Power. What do you think about Forex? Yeah, it's trading lang kasi sa Forex eh. So, I'm not interested sa Forex. But you can try it out. Yeah, other investments yun. Stocks, mainly. Then crypto. REITs. And then ETF. Which is stocks din, so. Idol, ikaw na ngayon idol ko. Hindi ko gamay trading, kaya more investing. Nice. Nice. Convert na kita. Gusto ko yan. Dumadami na tayo. Question, sir, pag kumita ka sa dividend, saan mo siya nire-reinvest? Sa same company or sa ibang hawak na dividend stock na sale? It depends. Kapag may nakita akong like mababang stock, then doon ko siya i-reinvest. Kapag medyo mababa siya and nakita ko na hindi naman dapat siya bumababa. So, kung nakita ko na undervalued yung stock na yun, then I will allot my capital dun sa stock na yun. But if hindi, then dun sa same company lang. So currently, priority ko is mag-average down sa GMA 7. Kasi like nagbenta ako previously and then bumili ulit ako. So medyo tumaas yung average price ko. But yeah, konting buy lang yun, ma-average down ko na ulit sa current market price. Yun lang naman yung gusto natin. And yeah, medyo tumataas na nga yung ano niya. Yung stock prices niya currently.
Hi Lods, okay po ba mag-start ako sa FM ETF? I will not recommend yung ETF natin dito sa Philippines kasi medyo pangit yung returns niya the past 10 years actually. Pag tiningnan nyo, wait, papakita ko sa inyo. Hindi ganun kaganda yung ano niya. Wait. So, here we go. So, 2013 siya nag-start. I think April. Sige, sabihin natin Feb. Tignan mo yung prices. Oh. Nag-start siya at 100 pesos per share. Then, maganda, no? Medyo nag-bull run siya until like 2014-ish, 2015. So, ito yung highest point niya, 130. Tapos yan, bumaba. Konti, cycle lang naman yan. Yung tumas ulit at 130. Baba, taas, baba, taas. Hanggang yun, gradually bumaba na talaga siya. But I think ito, parang nag-domino effect na lang siya. I think ito, diba, nare-reach niya, hindi naman sobrang taas. Like 132, nandito nag-all-time high 137. Then ito, parang magkakaroon ulit siya ng ano dito ng parang momentum and stuff. Yan, katulad dito, diba, nataas na ulit. And then boom, nag-2020, bagsak. Although yes, kung bumili ka dito sa bottom no, nung last year, kumita ka na. Akin na rin ang kinita mo kahit pa paano. So, sabihin natin, sa low ka bumili, no, 65k. 100k na yun ngayon. Joke lang, hindi pala. Yan. Oh, almost 100k na nga ulit. But yeah, I think kung mag-ETF ka, go for ano na lang, US ETF. VOO, SPY, and then kung gusto mo mas broader na index, VTI, and then kung gusto mo medyo mas risky pero high reward, ARKK, ARK. So yun. But I think in the long run, like maging profitable din naman to, but I wouldn't like really trust it or like invest all my money dito. I think mas magtitiwala ako dun sa ETF ng US since they have like a bigger market and then like more people are investing there. So mas mataas yung chance na ma-drive yung prices pataas. Sa Philippine market, I would suggest that you pick your own stocks. Kahit sa PSEI ka lang din mag-refer, no? And then pick yung stocks na nagbibigay ng dividends like AP, DMC, ano pa ba? Semirara. Hindi na pala PSEI si Semirara, but maganda pa rin siya. Globe, PLDT, and Meralco. So yung 6 na yun. Or like kahit yung 5 lang, tanggalin mo si Semirara. And then mag dollar cost averaging ka. Sabihin natin 10k yung budget mo every month. So pumili ka lang muna ng 2. So syempre ayaw mo naman na isa lang yung bibilin mo every month. So pili ka ng 2. Sabihin natin Globe and or sabihin natin PLDT na lang, no? Kasi mas malaking kinita ni PLDT compared kay Globe last year. So PLDT yung bibilin mo na una, and then sabihin natin yung isa is DMC. So every single month, basta nabayaran ka na, i-invest ka tig 5k dun sa dalawang yan. So yeah, nagpe-peso ko sa averaging ka, tumaas man or bumaba, in the end average yung price na makukuha mo, and then nabibigyan ka pa ng dividends. So I think that is a good strategy para hindi ka sobrang ma-immerse dun sa market and like yun maging subject ka sa FOMO, maging subject ka sa fear selling, sa greed buying, di ba? Mas maganda yung ganong passive approach para like hindi ka ma-attach, no? dun sa mga investments mo, hindi ka ma-attach dun sa, or hindi ka madala dun sa mga like short-term volatility ng market. Wait lang, nagka-catch up ako sa may ibang valuations po kayong ginagamit other than buy and hold or about is wala. Fundamentals na yung ginagawa ko. Are you going to invest in real estate soon? Well, yes. Actually, kausap ko kasi yung tita ko na nasa US. Like, gusto niya talagang bumili ng property. And then, like, ako yung kahati niya. But wala naman akong capital. So, I'm not sure how will that work. But yeah, kung medyo maganda yung gains, no, sa ibang investments, then yeah. I would love to buy a piece
of land. Say, that's a piece of earth. Na pong sites yung ni-research nyo sa mga potential na invest? Sa PSE Edge lang. Maganda mo mag-invest sa mga company na may constant dividends such as BDO or doon sa nagpa-fluctuate. It depends. And yung BDO, hindi ganun kataas yung dividend yield niya. So, for me personally, I won't put my money there. Yun nga yung mga sinabi ko, like AP, DMC, Globe, Meralco, and PLDT. I think yun yung magandang investment kapag bago ka pa lang. Kasi member sila ng PSEI, mataas yung market cap nila, stable companies, and then yung dividends are consistent. Kano na loads yung gains ng pera mo since nag-start ka? Wait, check ko. Noong 2019, kinita ko is 4.7k from dividends. Lahat lang yun. Dividends lang yun. 2020, 18k. Ngayon, so far, 80.8k. So, around 100 plus k na yung kinita ko since 2018. And then, babayaran pa ako ng 70k ni GME7 on May 18. So, almost nasa 170, 180k in total. Si Mirarabos ang mainstream na. Try foods kaka-IPO lang. What? Anong foods? QYLD. Yeah, almost halos lahat naman ng mga ETF is monthly nagbibigay ng dividends. And then, hindi naman gano'ng katas. Like 1 to 2% lang. But still good. No maganda valuation in checking a stock. Yung ginagawa ko is, what do you call this? So yung chine-check ko is like yung syempre yung last price, last traded price, then 52-week high, 52-week low, capital gain upside, dividends, mahalaga din yan, profitability, then mga ratios and margins, like PEG ratio, PE ratio, price to book value ratio, EBITDA margin, net income margin. Then yung market cap nga, check nyo din kung high market cap or low market cap. Then punta kayo sa balance sheet, kailangan nyo rin tingnan yung financials. Doon nyo kasi makikita kung ano yung potential ng business. And syempre basahin nyo rin yung annual report kasi doon nakalagay kung ano yung like plano nila doon sa business. Ano ba yung, saan ba sila naglalak? Ano ba yung kailangan nila improve? Ano ba yung mga focus nila currently? So diba, pag gano'n kasi yung approach mo, like hindi ka bibili nung stock na like ang pangit nung plan, ang pangit nung business plan, diba? Kasi parang pag ginawa mo kasi yun, ang tendency is, or yung feeling mo is talagang owner ka nung business, part owner ka nung business na yun, and you want that business to like go well, you want that business to be successful. So pag naging ganun yung approach mo, mas magiging madali yung pag-buy and hold. Like, yeah, ang daming, grabe yung noise talaga eh. Na kahit ano pang explain mo sa kanila, gusto nila mag-cut loss ka pagka bumaba yung stock. And gusto nila like timingan mo yung market. But, yeah, ako, personally for me, I don't do that. Kasi I tried timing the market. I tried technical analysis and then pag gusto mag-act ng market pataas, tataas siya. Pag gusto niya mag-act pababa, bababa talaga siya. So, kahit ano pang analysis mo dyan, on any given day, it will act on its own. So, I think, kasi sa trading din, sobrang grabe yung time na kailangan mo i-dedicate, no? So, yung time mo kailangang aralin, dapat sobrang updated mo. Tapos, ayun, medyo stressful siya. So, I don't want that. Gusto ko simple lang. Like, yes, you're also doing the work, no? Don't get me wrong. But, yeah. Mas minimal siya compared sa trading. Are you investing in used market? If yes, what broker are you using? I'm using eToro. Del Monte or Mondnesin? Good evening din sa'yo, Jared. Mondnesin. Natingin ko sa DDMPR. I think it's good. Meron akong DDMPR pero konti lang.
Like, kano ba binili? 1,000? 1,000 shares? I can't remember. But yeah. Dala man ano pala result ng voting natin. Kapiso, kapeso, or hodlers. Wait, check ko. I think kapeso. Hindi ko sure kung ano yung like, trip nyo talaga. Konti lang din yung nag-answer compared dun sa siguro busy yung mga tao. Kasi yung dati kong what they call this poll is like ang daming sumagot. 21 lang yung nag-vote. Kapeso yung nanalo. 43%. Peso Smarts 33%, hodlers is 24%. Yung isa kong 1 week ago, yung about Mondnesin, yung poll ko is like 95 yung sumagot. And then 66% sa inyo is like nagpass, bumili sa IPO ng Mond. I think that's a good idea din naman. Kasi ano talaga siya like 50-50, no? Pag bumili ka ng IPO ng Mond, is either tataas siya or bababa. Pero sa current sentiment ng market ngayon, I think magiging flat lang siya, no? Or magdidip pa ng konti. I don't know, yun lang yung prediction ko. Hindi talaga ganun kaganda yung like parang investing weather or investing sentiment sa PSE. Question sir, currently meron akong 10 stocks sa dividend stocks sa PH. Ilan po yung hawak nyo sa PH stocks na dividends? May sinama po ba kayong growth stocks? So sa ngayon, yung meron ako are I have ASEN, so that's a growth stock. Malaki yung potential niya. And kaya ako bumili nito kasi yung financials nila ng 2020 is nag-improve na, and I think for the first time in like a long time, net income na sila. Then I have AP. This is sort of a growth-ish stock na din, but medyo mature na din kasi yung business, but I think growth stock pa rin siya kasi we're like leaning towards environmentally friendly stuff and projects, so or like green energy, di ba? So doon na kasi pupunta si ASEN tsaka si Aboitiz Power. So yun yung mga parang plano nila in the next 5 to 10 years. Like go green talaga to preserve yung environment. And then I also have the DMPR. 2,000 shares pa lang kinuha ko. And then I have DMC, which has a lot of potential of growth din. Kasi kung titingnan mo yung previous or historical data niya, medyo mataas yung stock prices ni DMC before. But yeah, dividend paying din, so solid. GME7, I think maganda rin yung potential ng GME7 in the future. Kahit bumalik pa ABS-CBN, I think competitive pa rin sila. Then Meralco, dividends, dividend paying stock. I think hindi na sobrang laki nung like growth potential niya. Semirara, I'm not sure. Hinawa ko lang siya kasi maganda yung dividend payments. And then SPC, ito solid din yung SPC. Marami akong hawak sa sa energy sector, so 3. And then I have PLDT. 90% of your portfolio dividend growth stocks at tech ETF with high dividend yield. Saan ka nag-invest? Sa US market ba yan? International market? What do you think of Ayala's cold storage techno freeze? I have no idea kung ano yun. So I'll Google it now. In-acquire nila. Solid nga rin tong Ayala Logistics medyo tumaas din yung stock prices niya lately. Yung Ayala Land Logistics. So nakabili ka last year, almost na triple na yung pera mo. Almost. Kung piso ka hindi pala. Doble lang pala. How many stocks do I own? Around 8 sa PSE. Well, 7 since... Wait, tama ba yung bilang? Nalilito na din ako Tingnan ko ulit. Defensive or blue chip? I'd say both.
So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bali 8 stocks yung hawak ko currently. And then isang REIT, which is the DMPR. North America, okay. So parang portfolio ni Andre Jack. Dividend growth stocks din yung ano niya, yung investing style niya, but it's not really that applicable sa market natin sa Philippines. Yung growth stock ko lang na hawak sa US market is Palantir. In bullish talaga ako sa Palantir. I think solid yung growth potential. And ina-add na rin siya nung mga like yung ARK nga. Ina-add na rin siya sa mga ETF. So that's a good sign. $3.4K na yung all-time high ng Ethereum. Grabe. Solid talaga to. Kung nakinig ako sa kapatid ko, almost na triple na yung pera ko. But yeah, ganun talaga. You can't win in all the games. Kasi 2020 talaga, like sobrang laser focused ako sa mga Philippine stocks. And kasi kung nag-allot din naman ako ng pera sa crypto at that time, say sabihin natin 100K, syempre hindi ka rin naman sigurado na like tataas ng ganito, diba? And then hindi ko ma-average down yung mga stocks ko sa PSE. So I think parang pareho lang din. Ang laki nung nag-gain ko sa crypto potentially kung nag-invest ako last year. And then like marami akong losses sa PSE. So I think yeah, ganun lang din. And yeah, learning experience naman siya. So yun yung mahalaga. What do you think of CLI as a dividend stock? I think solid yun CLI. I also have that before. Before ko siya ibenta kasi kailangan ko ng capital. Isa din yun sa binili ko nung medyo bumagsak yung market last year, CLI. And nabayaran lang ako ng dividends, I think once. Once nga ba? Yeah, I think once. And then yung hindi naman pangit na investment kasi kumita naman ako sa EEI Corporation, capital gains lang, but last year kasi nag-ano sila ng dividends. So bago mag-ex date bumili ako. Well, way before the ex date, so hindi pa gano'ng kataas yung prices. And then nag-cancel. Ipit ngayon tuloy yung capital ko. So yeah, antay-antay lang, after almost a year na benta ko, kumita din naman kahit papaano. So panalo pa din. Patience lang talaga. That is true, Jared. Kasi actually maganda kang mag-invest din sa PSE ngayon eh. Kasi kita mo talaga dip lang ng konti. Hindi sobrang bumababa eh. So sideways lang talaga siya. So flat nga yung market natin. So pag nag-invest ka and then gumanda na yung sentiment, wala siyang ibang pupunta kundi pataas, right? Hello, good evening, Marjan. Sir, nung stock yung regret nyo ibenta, sana hinold nyo na lang. Wala akong maisip. Kasi I think lahat naman nung binenta ko is like may conviction talaga kung ba't ko siya binenta. Like may purpose talaga kung ba't ko sila binibenta. Is either maganda ng kinita ako and then kailangan ko ng capital at that time. Yun yung main reason ko lang kung ba't ako nagbebenta ng stock eh. Kasi hodler lang talaga ako. So nag-hold lang talaga ako ng stocks. But yeah, wala talaga akong maisip na I regret selling. Kasi mangyari lang naman yun kapag binenta mo, akala mo malaki na yung kinita mo and then sobrang tumaas pa ulit. Wala pa akong ganong stock.
Yeah, hindi pa na-announce yung date no nung CLI dividend stock. I think okay yun kasi well, medyo bababa yung prices. Kasi 123% eh. Zach Chan, Dio Katlos, no. Kasi madodoble, more than doble no yung makukuha mong stock. So kung meron kang 100 stocks, bibigyan ka nila ng 123 additional stocks kasi that's 123%. So multiply mo sa 1.23 yung 100. So yung tendency nun, dadami yung supply ng stocks, bababa yung prices. But I don't know. Yun lang yung parang nakikita ko na mangyayari dito sa stock prices nila. So, anong company mas maganda bumili ng stocks? Like, what do you mean? Anong stocks yung magandang bilhin? Or like, do you mean broker? Would you recommend buying LTG? Currently, yes. I think mataas pa rin yung potential niyan for capital gain. Nakabili ako ng LTG nung nag-dip siya. Actually, isa pa yan eh. Isa pa yan sa dapat binili ko ng madami. Bumili ako at around 8 pesos. 8-ish pesos nung nag-dip last year. And then, di ba, nakita nyo, tumaas siya hanggang, I think, 15. So, almost doble, no? Yung presyo. So, solid. But yeah, currently, I think solid pa rin yung LTG. Maganda yung, mataas yung capital gain appreciation upside. Respectable yung dividend yield. Kumikita sila. May cash flow. Hindi, it's a conglomerate. So, marami silang sources ng income. Sir, ilan monthly budget mo per month and paano mo siya ina-allocate? Isang bagsakan ba sa isang stock para ma-average down ka or hold until makakakita ng dip? So, isang pitfall yan, no? Yung pag-antay ng dip. Kasi pag tinatimingan mo yung market, it's like, yes, pag nag-dip, syempre, swerte ka, no? Kasi makakabili ka at a sale price. But, kung wala naman like significant event katulad nga nitong COVID, hindi naman siya sobrang magpa-plummet eh. So kapag tinatimingan mo yung market, ang tendency is mag-fear, parang bumili ka, oy, bababa pa ba to? Tapos hold mo lang, hindi, bababa pa to. hold ko lang. Tapos biglang tumaas. Tapos doon ka mapapabili kasi magi-greed buy ka. Sabi mo, hindi, tataas na to ng tataas. So, dapat ngayon bumili na ako. And then yun, bigla nag-dip pala ulit. So, sa tingin ko, medyo overrated din yung buy the dip. Yung like easiest way talaga is to just do peso cost averaging, dollar cost averaging. Like, once you have the money, tingnan mo yung market, tingnan mo kung alin yung mga stocks na hawak mo, alin doon yung kailangan mo i-average down, bilhin mo yun. So, ganoon lang na siya simple. Paano mo naipon ng pera mo na ilan monthly budget mo per month? I try to invest around 20,000 pesos per month or more kung kaya. Depende sa budget ko. Kasi ngayon, dati, kaya kong gawin yun kasi nakatira ako with my parents. So, like, hati-hati kami sa expenses kahit na walang work yung kuya ko. So, kami tatlo, hati-hati kami sa expenses and then, konti lang yung nagagastos ko sa bahay. So, dati, parang nakapag-invest ako around 30k a month eh. Depende sa, pero yeah, yun yung parang 25 to 30. Tapos, pag may mga nagagastos, libre, nasa 20k. But again, currently, no, nag-solo na ako. Nag-improve din naman, nagkaroon din ng raise kahit paano sa work. So, although tumaas yung expenses ko, malaki pa rin yung nasa-save ko para makapag-invest. And yun talaga din yung goal ko eh. Like, live below my means lang and then invest as much as I can. Then, kay Raymond, paano mo naipon ang pera mo na almost 1M, sir? Ilan din ng every month na tinabi mo para sa iyong savings? Curious lang. Mag 1 year pa lang ako mag-save. Okay, so nung nag-start ako, talagang pa 20k lang yung nasi-save ko. And then, pinapasok ko na yun agad sa BPI trade.
Para kahit hindi ako bibili agad ng stock, at least andun yung fund, no? Kasi, syempre, newbie pa lang din nun. So, research lang muna, and then medyo kabado pa pag nabili ng stock. Wala pong confidence na bumili. And then, before din kasi ako mag-invest sa stock, 2018 eh. So, 2017 kasi ako nag-start mag-work. So, from 2017 until like late 2018, ipon lang ako ng ipon. So, ang dami kong like naka-imbak na pera sa savings account ko, sa bangko, na wala namang kwenta yung wala namang kwenta yung interest. So, noong 2020, nung nag-drop nga yung market, ayun, halos lahat ng savings ko, a big portion ng savings ko, nilagay ko sa stocks. Kasi nga, naka-discount siya eh. Diba? Ang dami nag-panic sell. Bumaba ng 4,000 points, no? Nasa 4,000 points lang yung PSEI. So, grabe, ang dami kong binili nun. Although yun nga, dapat nag-focus ako siguro, lang, 5 stocks. Parang binili ko, diba? Naging 30 plus nga yung stocks ko. Overly diversified talaga. Pero yun, lesson yun. Na talagang you have to trust yung research mo. And yeah, magkaroon ka ng conviction doon sa mga investments mo. And yeah, tiwala. Sana all matasahod. Ano lang yan, negotiation. And yung value na binibigay mo doon sa company. And syempre, apply ka rin kung like may experience ka na naman. You'll never know. May mga opportunity dyan na may mga companies dyan na mataas yung offer sa'yo compared dun sa current work mo. That's not really like parang unethical or like a bad move. I think okay nga yun eh. Kasi, di ba, parang nahahasa yung negotiation skills mo, and yun, parang you're putting yourself out there. Hello, Danica. What's up? Saan pwede mag-buy ng dollar-denominated stocks sa PSE? I think pwede sa... I'm not sure actually. I haven't tried that, so I really can't answer. Difference po sa pagbili ng common shares and preferred shares. Okay, so yung common shares is yung common nga, di ba? Yun talaga yung ina-IPO nila initially ng mga companies. And then ito yung may voting rights, yung common shares. Yung preferred shares naman, yung advantage niya, siya yung priority sa bigayan ng dividends. However, hindi kasing taas ng growth potential ng common shares yung preferred shares. Kalimitan, stagnant lang yung preferred shares. So for example, SMC2C, 2012 pa siya na issue. 75 pesos per share siya in-issue noong 2012. Ngayon, nagtitrade siya between 76, 77, 78, highest na 79. So yeah, wala siya masyadong growth potential. Although maganda siya for passive income. Lalo na kapag nabili mo siya at the issue price at 75. Kasi 6 pesos yung binibigay niya every single year. So that's 6 divided by 75. That's 8% times 0.9. Yung net mo is 7.2% after taxes. Ang taas na nun. Kung ngayon ka bibili, nasa 78 something siya eh. So 6 divided by 78 times 0.9, around 6.9%. Solid pa rin, no? However, yun nga, hindi ganun kataas yung capital gain upside niya. So, at times, mas maganda pa rin yung common stocks. Kasi, yung common stocks, may potential din naman siya magbigay ng dividends around, sabihin natin, yung average is 4 to 6%. And then, every single year, tumataas din potentially, no, yung value ng common stock na yun. So, sabihin natin, first year, binili mo yung, sabihin natin, stock X. And then, nag-gain siya ng 5% nung first year. So, yun. Ano na yun? Yung 5% na yun is paper gain na yun. And then, nagbigay pa sila ng dividends at the same time na 5% din. So, overall, yung kinita mo in 1 year is 10%. So, di ba? Mas okay pa rin siya sa preferred stock. Kasi yung preferred stock, para lang din siyang bond, no? So, parang hybrid siya ng stock and ng bond. In your opinion, much better ba to invest ka crypto like Ether or mag-focus na lang sa dividend stock sa PH? Ano ang advice mo? Around 10-15k per month lang ang kaya ma-allocate. I think you can go for crypto kung 10. Kasi yung sinasabi ko dati, 10 to 20%. 10, 15, 20% yung ina-allocate sa crypto. Kasi it's really... Although nagkakaroon na talaga siya ng magandang traction ngayon, no, compared noong 2018.
Kasi noong 2018 talaga na hype lang and then bumagsak, 'di ba? Nag-plummet. Yun yung time nung bumagsak nun, yun yung time na magandang like mag-invest sa crypto. But syempre, 'di ba? Like maraming doubters and maraming like hindi talaga gusto yung crypto, lalo na yung mga traditional investors. Kahit nga si Warren Buffett and si Charlie Munger, hindi nila gusto yung crypto. But yeah, they don't have to win in that game naman kasi they already won sa securities game. So yun, I think kung 10k, no? Sabihin natin 10k average per month yung kaya mong invest. Sabihin natin 2k invest mo sa crypto. And then the rest sa dividend paying stocks. Kasi magandang magkaroon ka ng foundation ng cash flow eh. Kasi katulad nung sa akin, yung 70k ni GMA7, pwede ko na siya withdrawin eh. And invest lahat sa crypto. I won't mind. Kasi alam ko na next year, kahit na sabihin natin bumaba ng konti yung ibigay ng dividend sa GMA nung PLDT, magbibigay pa rin sila for sure. Kasi maganda yung business, kumikita sila. And solid, mataas yung retained earnings nila. So marami silang pwedeng potentially i-share na dividends sa mga stockholders. So pag nagkaroon ka ng foundation ng cash flow, like yung pumapasok na pera na yun, ikaw na yung bahala na kung saan mo ilalagay. Kung saan may magandang opportunity na kumita ng mas maraming pera. So, ako, ganun yung mentality ko. But, yung kikitain ko sa GMA ngayon kasi kailangan ko mag-average down sa prices ni GMA. Pambibili ko pa lang ulit ng GMA7. Saan pwede mag-buy ng dollar? Wait. May grupo ba kayo sa Binance? Wala. Ako 3 nag-start. Hawak ko pa nun si Ari tsaka SPC. Tapos lumakas yung loob na naglagay na ako medyo malaki na nilagay ko. Nice. Yun lang naman sa simula talaga eh. Like, you have to taste it para malaman mo kung ano yung like ins and outs. Ano ba yung mga dapat bilhin? Ano ba yung mga dapat iwasan? So, yun. Then, kapag ka naging comfortable ka na nga, kahit pag nilakayan mo na yung capital, hindi ka na like kinakabahan or kung ano man. So, do you have an emergency fund and Buffett funds bago ka nag-invest? Yes, meron. Do you have SEB before? Meron ako. But binenta ko na siya nung tumaas at around 50 ba? Hindi ko na maalala. But yeah. Binenta ko na rin yung Cebu Air stocks. So, kasi alam ko na medyo matatagalan pa bago sila makarecover. Paano po na-research yung isang company? PSE Edge lang. I look at the annual reports, financial reports, dividend history. And then nag-check ako ng mga forecast sa Google. Like, you can use market screener. Hindi nyo kailangan mag-subscribe. Kailangan nyo lang pumunta sa incognito kapag ka na nag-pop up na yung limit. Kasi may limit lang yung viewing doon. Kasi paid website. But yung parang quote-unquote hack or like work around dun is i-view nyo yung market screeners sa incognito para hindi niya mabasa yung cookies or kung ano man na binibigay niya para malaman na hindi ka subscribed sa kanila. So yeah, yun lang ginagawa ko. Annual report, financial statements, ratios. Yung nasa BPay Trade, okay din yung research nila, andun yung mga valuation and may mga ratios na din. But yeah, mahalaga talaga yung annual report. Tingnan. Actually, kahit di mo basahin lahat kasi sobrang haba nun. Personally ako hindi ko naman binabasa lahat. Tinitinan ko lang yung mga yung parang paano nila address yung stockholders nila. Ano ba yung plano nila in the next year? Ano ba yung ginawa nila last year? Ganun yung GMA7 eh. Ang ganda nga nung nung annual report nila. I was impressed. Ganda nung PDF file. Ang ganda nung parang presentation. Ang dali lang niyang intindihin. And hindi ka talaga mabobore basahin. Paano bumili ng stocks? You have to open an online broker account. May insekto na naman. Nakakainis yung mga insekto. Guys, may tips ba kayo? Parang may mga fruit fly ako nakikita dito sa condo. Not sure kung paano sila like paalisin. But yeah. Anyway, off topic yan. Paano po bumili ng stocks? Yeah, kailangan mong mag-open ng online stock broker like BPA Trade, Call Financial, Phil Stocks, First Metro Sec, and Video Nomura. I think yun yung like 5 na kilala dito sa Philippines. But yeah, marami pang ibang options, but I would go for those 5, either of those 5 for starters, and then you can like explore after.
Alright. So, okay pala mag-live ng ano, no, guys? Ng medyo gabi na. Medyo marami nakakasama, so nakakatuwa. Oh, can we see your tats? Sure. So, yung first tattoo ko is ito. Dapat ano siya, pick. Guitar pick. Wait lang. Off ko nga yung fan ko. Wait lang. I think nakaka-bother sa audio for some reason. Yan. Yung first tat ko 2018, I think, December. Parang ito yung pa-birthday ko sa sarili ko kasi December 25 yung birthday ko. Yung idea niyan is guitar pick kasi I play the guitar. Nandito yung mga guitar. Yeah, tas parang fingerprint. Then meron ako dito. Pareho kami ng kapatid ko. Ito. This one parang homage sa ano ko, sa hometown. Kasi taga San Pablo ako. Doon ako lumaki. So, yun. Yun lang yun. Then ito kasabay niya. Logo ng Franco. Like one of my favorite bands. Kasi yung parang theme nitong ano ko, itong lower arm is like music. Then ito random stuff. Ito spider. Wait lang, hirap. Spider na may Spider-Man. Kasi ironic. Meron akong arachnophobia. So tawa-tawa sa gagamba. But favorite like character ko or like superhero is si Spider-Man. So, diba? Ironic. And then, ito, grandma ko. Lalagay ko pa dito yung isa ko pang grandmother. But, yeah, nagka-COVID. So, medyo naipit yung pag-schedule ng ng tat session. And yeah. Wait lang. Pwede ba i-switch yung camera? Pwede pala. Nice. So, para mas malinaw. Ito, medyo dry yung balat ko. Sorry, excuse that. Hindi nakita no YouTube yung mga tattoo ko, sorry. Ito ay logo ng Silverstein. Ito, Paramore. Itong heart is Kamikaze. And then this one is, yung theme nito is like, ito yung guitar ko. Yan talaga yung mismong guitar, itsura ng acoustic guitar ko. And then yung old hands is like hands ng grandfather ko. Kasi sa side ni Papa. Kasi siya yung like nag-guitar talaga before. Although hindi ko siya inabutan ko siya but he passed away unfortunately a month after I was born. So yeah, there's that. So yun yung parang tribute sa kanya. But I think ito yung favorite tattoo ko. Bukod dito sa grandmother ko. The Peso Market. I think may gawing acquisition si Jemmy sa web video service. Tama ba? Another good news. Yes. Nabasa ko yung kanina. I can vaguely remember but I have to reconfirm. Kasi nag-skim lang din naman ako. Kailan ulit live mo, idol? Dapat may sample. Punta kayo sa TikTok ko. Meron akong post doon na gitara ko and may konting singing kahit na hindi ako marunong kumanta. So check out nyo yun. Siguro sa next live, pwede tayong like mag-jam session or something. I would love that. Kasi no isang araw, like napagtripan ko lang din. Parang gumawa ng skit about how to deal with the market dipping. But yeah, check out nyo lang yung TikTok ko. Nakalink naman yun dyan sa baba. So, yeah, if you're interested to like be entertained and be educated in short form. So, yeah. Suggested mo ba ang VULs as insurance, sir? Yes.
I think okay yung VUL. Actually, inisip ko na rin kumuha. And I was being recruited din. Actually, na-recruit na ako. But I won't say kung ano yung company. Since I'm not yet like licensed to sell stuff. Ano yung mga core stocks mo sa dividends page? Yung tipong pag bumaba siya, you rather put your extra money doon kaysa sa ibang stocks mo. Definitely GMA7, PLDT, and SPC. Yung tatlong yun. Kasi meron ka sa media, which is almost, wala siyang competitor. Almost. Kasi, syempre, meron namang competitor, di ba? But, like, malaki yung market share ni GMA7. So, yun yung competitive advantage niya. No, wala yung biggest competitor niya na yung ABS-CBN. So, that's a plus. Even though, syempre, negative yun sa ABS. Then, PLDT. Like, hindi lang naman siya sa telco, di ba? Hindi lang siya, like, phone and stuff. Meron din siyang internet, meron din siyang wireless, which is yung smart na subsidiary niya. So, hindi siya, like, nakafocus na sa isang parang, industry na specific. Although, solid din si Globe, no? But yeah, I think mas wide yung, yung scope or yung range, mas broader for PLDT. And then, SPC, inaalala ko. Power. Yeah, nasa sa energy industry. So, tatlo actually hawak ko, ASEN, SPC, and AP, Abetis Power. Yung dalawa kasi, they're going green na. Hindi ko pa nababasa yung yung plan ng SPC for like the next years, but I believe yun din yung like, doon sila pupunta din. Kasi kailangan talaga natin ng renewable energy. Hindi pwedeng like yung coal and stuff. So, isa pa yun sa downside ng Semirara. But, ang iniisip ko kasi, we're in the Philippines, we're a third world country. It's gonna be hard for us to like survive and like be sustainable kung hindi natin i-utilize yung coal, yung energy na galing sa coal. So, I think medyo matagal pa, yung parang timetable for that to be completely eliminated if kaya mang mangyari. Kasi kahit naman sa mga first world country, like gumagamit pa rin sila ng coal for energy generation. So hindi mo kayang like ipalitan agad yun lahat ng renewable energy na puro parang yung wind pipes, windmill, what do you call this? Ano po bang solar energy, yung hydro. Pag mag-open ka ng BPI Trade, free lang ba mag-register or kailangan pa mag-seminar? Wala kang kailangang seminar at kailangang attendance. So, yeah, free lang siya as long as you have a BPI bank account. Sa CryptoPolods, paano po i-convert pesos to crypto? So, kay CoinsPH, pwede kang like mag-deposit ng peso to crypto. So, pwede mo i-convert, I think, BTC, Ether, XRP, and may iba pa. But yeah, doon lang din sa nila. Doon lang din sa platform nila. But ang downside kay CoinsPH, ang laki ng spread. Around 3 to 4%. Kung magba-Binance ka naman, pwedeng credit card or debit card. So, ang maganda mong gawin is bumili ka ng stable coin like USDT. But mataas yung fees sa debit card, 200. Sa credit card, 100 lang. So, yung best bet mo is like go for P2P, peer-to-peer. So, tao din yung bibilan mo nung stablecoin which is USDT nga. So, pag ginawa mo yun, ang mangyayari, order ka, then meron kong 15 minutes to transfer. Yun, medyo risky lang din, no? Pero like, it's nasa escrow naman yung pera. So, like, mababa yung chance na maloko ka or ma-scam ka. As long as dapat yung pagdedepositan mo na bank account is yung naka-register mismo sa Binance. Kasi iniiba nila para makapang-scam sila. So, iwas lang tayo dun pagka nasa Binance kayo. So, yun, double check nyo lang palagi. So, yun, mabilis lang yung process. Yung pinakamatagal ko ng bago na transfer sa akin is like 5 minutes. Medyo kinakabahan ng konti kasi maliit lang naman yun. 5K para nga yun, hindi like masakit kung ma-scam man or hindi. Pero, yeah, I think it's safe naman. So, dalawang beses ko naggamit yung P2P na tig 5K. So,
Pero naman smooth yung process. And doon mababa yung fee. I think, magkano lang bang binayaran ko? I think 180 lang. So, yun na lahat yun. Like, yun yung spread. So, wala ka nang babayaran na 200 additional for the transfer fee and all that. Solo talaga ng GMA yung free TV ngayon sa bayan namin sa Caloocan. Malabo ibang channel bukod sa GMA. Yeah. And yun pa kasi yung isa, di ba? Parang before, di ba yung radio? Pinatay nung, hindi naman pinatay, but well, you can say, pinatay nung TV, yung radio, di ba? Sobrang lumiit yung parang business or like yung market cap or yung market share ng radio in terms of like entertainment and information nung nagkaroon ng TV. So, anong nangyayari ngayon? Same thing. Bumababa na yung parang viewership, no? Sa traditional TV, sa free TV. Kasi nga, meron ng Netflix, meron ng YouTube. Ang dami na nating like means of like entertainment. And pwedeng nasa kamay lang natin, di ba? So, ayun. Isa yung sa parang downside ni GMA7 kasi traditional media siya. However, sasabihin ko nga ulit, we're a third world country. So, medyo matagal pa rin, no? Kumbaga, yung the past 20 years ng buong mundo or like ng mga first world country, ng US, and ng mga ibang mayaman na bansa, parang may experience pa lang natin yun the next 20 years. if I hope that makes sense, no? Parang medyo may delay, no? Yung parang progression sa atin. Kasi isipin nyo lang, yung Facebook, di ba? Yung social media. Like, nabuo naman yan like late 2000s. 2007, 8, 9, 10. But sobrang nag-boom lang siya sa atin is around, I don't know, 2015, 16, 17. Hanggang ngayon nga, di ba? Hindi naman talaga lahat is may access doon. But, syempre, may mga na-convert na rin. And especially, for example, yung parents ko, boomer sila, no? So, like, they were born 60s, 70s. So, like, lately lang din sila natuto, like, mag-social media, mag-Facebook, mag-Instagram. Hindi pa nga sila sobrang active doon. So, yeah, meron lang din talagang delay sa atin as a whole, as a country. And then, may delay din, syempre, sa generation. Isip ko if it is wise to get Globe if may Tel stock ka na. Or is it wiser na ilagay ko lang sa Tel kaysa kumuha ko ng PLDT in terms kasi sa dividend payout, parang di sila nagkakalayo. Yeah. I think okay din bumili ng Globe ngayon eh. Kasi, di ba parang nag 2.3, 2.4k na siya previously before 2020 ended. And then ngayon nasa 1.8k lang siya. So I think solid. Yeah, you can just focus on Globe. Although you have to check din yung income nila. Kasi medyo bumaba yung income ni Globe noong 2020. So, you have to consider that. But yeah, almost same lang yung yield ni PLDT and ni Globe. And mas okay kay Globe kasi mas frequent sila magbayad. So, quarterly si Globe, si PLDT is twice a year. May UATF ka po ba? Ano ba yan? Wala akong UATF. Narinig ko na yung dati. I think na-explain ko na rin yung dati. Pero Google natin. Wait. Unit Investment Trust Fund. Ano ba yung UITF? So, para lang din siya mutual fund. So, similar din siya sa mutual fund based dun sa na-skim ko. Well, you can Google it to know more about it kasi wala akong UITF siya, hindi UATF. Unit Investment Trust Fund. So, like, meron lang din magmamanage ng fund mo. Ganun yung idea. And, ang problema kasi dun palagi, same sa mutual fund, kinakain nung fees yung kinikita mo. So, it ranges from 0% to 5-ish%.
paano ko yung fund, ang kinita lang in 1 year is 4%. Then 5% yung binabayad mo sa fund manager. Lugi ka pa ng 1%. Then same thing, kung ang mangyari, kumita ng 5% yung fund na yun, and then 5% din yung binabayad mo. So parang wala, parang naglolo ko lang. Kailangan mo pa i-factor in yung taxes and then yung inflation rate. So I think yung mga parang funds na okay ngang investan is ETF, S&P 500, so US ETF. Pwede rin like international stocks and emerging markets na ETF. Na-research ko na rin yun ng konti. Mababa din naman yung kanyang expense ratio. And then, maganda rin yung upside. Maganda yung capital gain upside potential. So, yun. And Vanguard, kalimitan yung may mababang expense ratio. So, you can just, kung may eToro ka na, you can search that. Personally, ako yung binili ko is VOO. So, yun yung S&P 500 ETF ng Vanguard. Ano pa ba? Okay guys, in like 5 minutes, we can end it. I have to do some stuff. So 8:30 will end the stream. So yeah. Parang payo, dun sa mga growth stocks na hawak mo, ano yung sell signal mo kung kailan ka mag-sell? For example, 5 years or so mo na hawak. Paano yung take profit mo dun? Actually, hindi ko pa nasa-set yun. Isa din yun sa ano ko eh. Like parang things that I need to improve on. Like to set yung goal, no? Kung kailan nga ako mag-sell sa isang growth stock. Kasi no ASEN. I mean, after 5 years, I don't think I'm gonna sell ASEN kahit na sobrang grabe na yung kinita niya. Unless I need the money. What's my work? Nasa Magic Incorporated ako. Before, nasa operations ako. Like, panggabi. So, ngayon nalipat na ako sa payroll. So, I'm in HR. You're welcome, Jared. Bukas may upload ulit tayo. Maikli lang. So, yeah. Meron tayong mga ano dun. Meron tayong mga partners. So, yeah, abangan nyo yan sa mga video natin. Yung video tomorrow is like about how to control your emotion kapag nagde-dip yung market and syempre pag tumataas. Ito ka ulit next live mo, medyo depressed ako kapag nakapanood ako ng live mo, na-inspire ako idol. Sana ba? Wait. Nade-depress kapag di ka nakanood ng live? Tama ba yung pagkakaintindi ko? Huwag naman ganun, man. Sige, gagawin nating malimit yung pagle-live. No? Siguro this weekend. Actually, ito nga, surprise stream to eh. So, yeah, salamat sa inyo na mga nanood. Hindi ako nakapag-post kanina eh. Kasi, yun nga, sinabi ko sa inyo, di ba? After work ko, I did yung mga stuff for a couple of hours and then nag-nap ako. Actually, tulog na eh. Tulog ako and then gising ko. Sabi ko, ano kayong pwedeng gawin? Kasi nag-check ako ng TikTok. Wala akong masyadong like content na pwedeng gawin. Wala masyadong question. So sabi ko, makapag-live kaya? So yun, nag-live ako saya. Thank you. Maraming nanood. And maraming active sa chat. Nakatuwa. Atram Tech Global Feeder Fund on Take News. I think okay yan. It's a good starter kung ayaw mo mag S&P 500 sa eToro. Kasi accessible siya sa GInvest, sa GCash. So, tas mababa yung yung capital entry. So, ang baba nung barrier to entry sa investing. I think good yun. Pero you have to set yung expectation mo. Kasi di ba nakalagay dyan around 100%, 90% yung growth or yung price increase or yung return the previous year. Ganun talaga kasi nag-crash yung market noong 2020 March and then grabe yung tinaas, no? Actually, medyo bubble-ish levels yung stock market ng US. So, yeah, we have to be careful.
Sa ngayon nga, kaya ang ininvestan ko lang na stock sa US is Palantir kasi hindi pa niya na-hit yung peak niya and bago lang siyang stock, kaka-IPO lang noong 2020, late 2020. So malaki talaga yung capital gain upside niya. So kahit na mag-crash pa ulit yung market ng US dahil nga yung nabuo na bubble, like medyo safe pa rin and hindi ganun kasakit yung losses if ever magkaroon. So ngayon, kunyari, bibili ka Tesla, Amazon, yung mga mahal na stocks. Tapos biglang, medyo bumaba, plummet yung market. Medyo masakit yun. So mas okay na ETF ka. So do you think kayang talunan dito si Globe Atel? No. Kasi, I don't know. Unless magkaroon sila ng breakthrough product. Kasi, matutusin, same lang yung services na i-offer ni dito kay Globe at PLDT. Ang may competitive advantage lang niya is like, bagong player sila. So, it's like parang refreshing na may another option. So, pwedeng like i-try ng tao. And then, what do you call this? Ano yung sasabihin ko? Nalimutan. Wala sa isip ko yung sasabihin ko. But yeah, I think in the near future hindi. Kasi sobrang established na ng Globe and ng PLDT. So yun, si dito, magiging choice mo lang siya kung like, gusto mo lang mag-experiment, gusto mo matry yung bago. And yun pala, mas mababang price. Pero syempre, pag ginawa kasi ni dito, yes, competitive advantage nila yun sa simula. However, papayag ba si Globe at si PLDT na like kainin nung dito yung market share nila? I don't think so. So, mangyayari niyan, mapipilitan si Globe and si PLDT na babaan din, no? Yung like, parang offering sila. Although yes, magtitake ng hit yung kanilang like income, but still, they'll be competitive. And what would you rather choose? Globe, PLDT, or Ditto? Kung same lang sila ng prices. Or sabihin natin, Globe, Smart, Ditto. I think more often than not, we'll choose Globe or Smart. Although yes, malaki din yung potential ng growth ni dito, but it's gonna take a while. Estimation ko decades before they can like gain a certain amount of market share. Sa ngayon, mas gusto ko pa si Converge compared kay dito. Anong Philippine stock meron ka ngayon na so far mataas pa din kahit ngayon MECQ? GME7, SPC, and Semirara. So, pwede kahit coins page lang ako mag-trade, di kasama sa Binance Beginner here. You can't really trade efficiently sa CoinsPH kasi ang taas ng spread. So, for example, bibili ka ng isang Bitcoin, 2.9 million. Mabebenta mo, 2.75 million lang. So, 150k yung cut ng CoinsPH. Kung magte-trade ka, use Binance. Pag mag-hold ka lang, you can use CoinsPH. But if you're gonna actively trade, Binance. Alright guys, lumampas na tayo. Thank you ulit sa mga nanood and nag-comment and nag-chat. You're welcome. End na natin yung stream. I'll see you all sa next stream natin. And syempre, may mga videos naman tayong upload this week. So, abangan nyo yan. And yeah, sa mga TikTok followers natin, salamat. Nakita yung yung list ko. Listahan ko yan. Namili kasi ako nung isang araw. But yeah, bye-bye. Good night. You're welcome. Alright, and kung na rin dito sa YouTube. Bye guys. Gusto ko yung George. Gusto ko yung maraming tanong. Kasi pag wala nagtatanong, wala akong masasabi. Ang hirap mag-isip ng pwede kong i-discuss. So yeah, thank you again guys.
Sabihin ko lang kayo na mag-stream ulit ako sa community tab natin. Kasi ito, surprise stream lang talaga. Dami pa rin nanood. So yeah, bye-bye. Good night.